Shoutout nga pala kay Cassie T ng Nanton, Alberta sa may Mountain Top Foods, no? Ang naka-inspire sa'yo para makapag-apply ka ng Canada. Nung nasa Abu Dhabi pa ako, yung mga kasama ko nag-apply ng chair sa dito sa ISO. Okay. Eh, nung naka-alis sila, doon ako na-inspired. Nung naka-alis si Alan, lalo na inspired dahil sabi ko, naka-alis si partner ah. Mag-a-apply na rin ako. Ayun. Okay, what's up mga katambay? So, magandang buhay sa inyong lahat, no? Saman tayong dako ng mundo. Lalo-lalo na yung sa mga aspiring butcher natin dyan sa Pilipinas na gustong mag-apply papuntang Canada. Ngayon ay may special guest tayo ulit, si Mr. Hel Junico. Hel Juninho. Ah, Hel Juninho pa. Ninyo na lang, for short. Si Ninyo for short daw. So, magka-agency kami nito sa Pilipinas dati, sa Magnolia. Tama ba? Maria, no? Maria, dati. So, yun. So, nagkita kami dito sa Canada. So, yun, sa mga first time dito sa aking video, at kung nais nyo mag-apply ng Canada, ay paki-like at subscribe lamang aking video to or yung channel ko para tayo makatulong din sa iba, no? Paki-share na lang natin ito. So ngayon, tatanungin natin si Sir Ninyo kung ano yung mga ideas at mga tips niya para sa inyo na pwede niyong kapulutan ng aral para kayo din po yung makapasa sa pag-apply sa papuntang Canada. So ngayon sir, way back in the Philippines, so alam naman natin na isa lang yung ano, no, company natin sa Pilipinas. So paano mo ba nalaman na ano, or anong naka-inspire sa iyo para makapag-apply ka ng Canada? Nung nasa Abu Dhabi pa ako, yung mga kasama ko nag-apply ng butchery. Butcher sa dito sa ISO. Okay. Eh, nung naka-alis nila, doon ako na-inspired. Nung naka-alis si Alan, lalo na-inspired dahil sabi ko, naka-alis si partner ah. Ayun. So, ibig sabihin, yung butcher career mo nag-umpisa sa Abu Dhabi. Abu Dhabi. So, may idea ka na ba nung time na yan na in demand yung butchery sa Canada? O wala pa? Hindi pa masyado kasi wala pa talaga. Ang bala ko nun, magbarko. Okay. Kaso, sumablay yung apply ko ng barko. Ayun, nag-isip ako na mag-Canada na lang kaya. Ayun, mag-research ako. Okay. Manood ang mga vlog eh. So, ang vlog mo. Ano pa nag-iwag yung vlog ko? Vlog ng ibang ano, vlog. Okay. Eh. Yun yung naka-inspired sa'yo na mag-apply ka sa Canada. Okay. So, mga ilang taon yung experience mo, sir, sa Dubai? 7 years and a half ako dun. Wow, ang tagal ha. So, yan yung first abroad experience mo nung nasa Dubai ka? Dubai, wow, Abu Dhabi. No. Dubai, tapos lipat ng Abu Dhabi. So, kamusta naman ang trabaho sa Dubai? Ayos lang, madali, magaan lang, kaso yung sahod, sakto ko lang talaga. Maliit, no? Oo. So, hindi sapat para sa... Hindi kaya. Pagpadala mo, wala na. Ubus agad. Ubus agad. Wala ka ng allowance. So, yun sir, para sa mga viewers, no, na may, halimbawa, nais itanong, no? Ano bang masasabi mo sa kanila, lalo-lalo na yung mga walang experience, anong mabibigay mong tips sa kanila at ideas? Kung paano nila... Umpisahan yung pagiging butcher. Ang gawin nila, kung wala kang experience, mayroon namang nagbibigay ng libreng training dyan, lalo na sa Rising Sun. Yun. Actually, nag-apply ako dyan, pagagaling ko na Abu Dhabi. Ah, nag-apply, kumuha ka pa ng mga training. Oo, ano? Kaya lang, tinawagan ako after 6 months, kaso, process na ako sa ISO. Ah, okay. Nagre-requirements na ako, pero... Ano, try nila pumunta ng Rising Sun. Libre doon. Magpapasa lang kayo ng application. Pagkatapos ng training nyo doon, kumuha kayo ng experience sa supermarket. 3 years. After noon, pwede na kayo mag-apply diba? Ng ISO. So, aside to that, sir, pagdating naman sa, halimbawa, mga requirements ng pagbubutcher, no? Wala naman pinipili yung agency natin, di ba? Tulad siya isa't saka si Magsaysay. Either sila ay nagtatrabaho sa supermarket or sa wheat market, pwede naman sila mag-apply, di ba? Okay. Or di kaya sa mga barko, restaurant, no? Wala naman pili sa ngayon. Wala naman. So, based sa time mo, sir, sa pag-apply, anong pinakamahirap mong napagdaanan sa pag-apply? Kasi sa akin, madali lang kasi pag ex-abroad ka, di na kailangan ng TESDA.
Hindi na. Matik na yun na... Kasi abroad butcher ko nga, di ba? Pagka ano ka, ex-abroad, di na na hinahanapan ng ganong certificate. So as ex-abroad, sir, anong masasabi mo sa mga viewers natin sa ibang bansa? Tips sa kanila para makarating ng Canada? Mag-ano na kayo, tulad yan sa ano, sa Abu Dhabi o kaya Dubai, umpisa nyo na mag-ano ngayon, planuhin nyo na para makapag-apply kayo ng Canada. Habang bata, ano? Habang pasok pa sila sa age limit. Sayang yung pagkakataon. Isa pa yun. Lalo ngayon, yung high life. Continuous ang tanggap, di ba? Continuous ang tanggap nila. Tsaka nag-expand pa sila sa USA. So, yun guys, sa mga nanonood nito, kung plano nyo makapag-Canada or US man, yung company na namin na si High Life ay open silang nagtatanggap ng mga applicant, no, na willing mag-work sa Canada or sa US. Kaya samantalan nyo na yung pagkakataon para makapag-apply kayo. So, since may idea na sila, sir, na kung ano mga gagawin sa pag-apply, ano bang marirecommend mong agency sa kanila na walang placement at saka credible talagang ayun, papadala ng tao sa Canada? ISO, tsaka yung magsaysay. Sisubok na talaga yun. At yung mga kasamang mga kabats ko rin, magsaysay, at saka ano, yung mga ISO yun. Tsaka probin na hindi sila namumulikta ng kahit isang hiningin ba placement, di ba? So, based sa, ano mo sir, sa experience mo as ex-abroad, ano-ano ba mga requirements na pwede mong mabigay sa mga viewers natin na dapat nang ihanda para ma-idea sila kung anong dapat i-produce ng mga requirements? Kung galing ka ng abroad, huwag kalimutan yung, ano, yung Police clearance, number one yan. So, saan sila kukuha, sir? Sa abroad na, bago sila umuwi, o? Oh, bago ka umuwi. Mag-provide na sila, kukuha na sila. Tapos, pumunta ng embassy, yung OAC nyo. OAC nila, iayos na nila. Kailangan mailagay dun sa OAC na butcher ka. Kasi kung butcher, kung nilagay mo na, di ba, butcher ka, pero nilagay mo, deli counter ka, yun ang lalabas sa, ano, sa POAA, pag kumuha ka na ng information sheet. Complicated ito siya. Diyan ako nagka-problema dati. Oo, ganun. Kasi butcher ako, nagpalipat ako ng Delhi. So, nagbago yung job position. Nag-reflect yun sa, ano, sa... COA mo. Oo, COA. Kaya, tudok paliwanag ako sa ISO. Ano. So, anong ginawa mo nun? Pinabago mo sa... Ay, hindi na kaya. Hindi na? Yung bago, eh. Kung ano yung sinabi mo sa embassy. Yun na yun. Yun na yun. Kaya... So, buti, ano, hinonored siya sa agency? Nagpaliwanag ako. Gito, ma'am, pinakita ko lahat ng certificate ko. Mm-hmm. Butcher, tapos nagpalipat ako ng Delhi, pero butcher pa rin. Kaya lang nadagdag lang yung pagluluto ko doon. Kumbaga, nadagdagan lang konti yung job description. Kaya lang, mo, diba? Nung pumunta ko ng, yung nagbakasyon ako, nilagay ko, Delhi counter. Ayun ang mali ko. So yung mga ano sir, mga employment certificate, kailangan din yun, di ba? Oo, yun. So saan ka hingi dun? Sa employer mo sa... Sa employer mo. Abroad o sa agency mo sa Pilipinas? Hindi. Wala na yun. Wala, labas ng agency dun kasi... Sa abroad ka na nag-stay dun. Kung saan ka nang galing, yun ang... Doon ka humingi. So yun guys, narinig ninyo kung ano mga dapat ninyo gawin. How about sa ISIS contribution sir, pag ex-abroad ka? Kailan pa ba ng ISIS contribution dun? Or... Sa akin kasi, nulugan ko yung, kasi sa 7 years na yun, hindi ako naghulog. Si self-employed ka? Hindi ako. Hindi ka na, walang, hulog. Ibig sabihin, walang hulog yung SSS mo. Pero nung pampitong taon ko, sabi ng nakausap ko na hulugan ko daw ng isang taon. Ayan, nag-reflect doon na may hulog ako sa abroad. So nung pag-uwi mo dito sa Pilipinas, ano yung tawag mo? Alam. So, nung pag-uwi mo ng Pilipinas, saka ka pala nag-start maghulog ng SSS mo. So, paano ginawa mo nun? Pumunta ka ng SSS, sinabi mong isa-self-employed mo yung contribution mo? Hindi. Doon ko na hinulugan sa Abu Dhabi. Doon na? Isang, sabi, advice sa akin nung ano, yung exchange doon, sir, hulugan mo na isang taon. Pwede naman yun. Kaya yung pampitong taon ko doon sa Abu Dhabi, isang taon nahulog yun. Binayaran mo siya. Pag-uwi ko, apply ako ng Monterrey. Job Converge Agency. Pansamantala. Doon ako nagkaroon ng panibagong hulog sa SS. So yun. So, tsaka IELTS, di ba, required din? So, ano advice mo mag-IELTS na ba sa
abroad o sa Pilipinas na? Mahal kasi sa abroad. Mahal, no? So, advisable mas na mura sa pa rin dito Pilipinas sa pwede atin. na mag-take. So, guys, no, kung sa naka-basement kayo sa abroad, pwede kayong mag-take sa Pilipinas ng IELTS kasi mas mura nga daw, sabi ni Sir Nino. At ano pa, sir, dadagdag mo? Habang nandun sila sa abroad, eh, mag-review-review na. Yun, tama. Mga ilang buwan, eh, kung kailan ang resign nila, ganun. So, yun, guys, no? Malaking tulong to sa mga gustong mag-Canada. So, sir, pwede mong batiin yung family mo, relatives mo? Baka sakaling isa sa kanila mapanood yung video to. Pwede mong may share sa kanila yung status mo dito sa Canada. Hello sa mga, ano, yun sa asawa ko, Mylin. Sa San Juan, Batangas. Wow. Yung mga tropa ko dyan sa Tanawan, Batangas. Shoutout sa kanila. Yun, no? Wala kayong anak, no? Wala pong anak. Tatlo. At tatlo ba? Mga anak po, malilit pa ba mga anak mo? Okay. Kay, ano, sa panganay ko, Jack Hendrick, 5. Sa pangalawa ko, Joshua. Sa mga ano naman, sir, sa mga aspiring butchers natin, shout is, pwede mo silang batiin kung anong gusto mong... Yung mga tropang butcher ko dyan sa, ano, Tanawan. Mag-apply na kayo. You know, simantalahin. Oo. Yun, guys, narinig ninyo yung kanya mga, ano, tips and advice. So, pwede ninyong gayahin yan para ma-qualify kayo sa pag-apply pag-apply ng Canada. So, anyway, Sir Nino, maraming salamat sa pagpa-unlock ng aking invitasyon para makapanayam ka. At sa mga nanonood dito, ay umpisahan nyo na yung pag-apply, no, habang may pagkakataon pa. At maaari lamang po ninyo i-share yung aking video para makatulong nito sa ibang taong gusto makapag-Canada. So, shoutout nga pala kay Cassie T ng Nanton, Alberta sa may Mountain Top Foods, no? Isa siyang babae na galing Japan din, butcher, tapos nag-apply papunta ko. So, yun mga ka-butcher, mabuhay kayong lahat at maraming salamat sa panonood. Thank you!